Meron kayong basket? Ang ganda na yung Happy birthday, Gigi! Happy birthday, Toy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gigi! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan. For today's vlog, kami po ay maghahunting po kami ng susung baka. Susung baka ba? susong dalaga. Ay, susung dalaga daw. Susong baka. Or suso ni Antiligaya. Susong walang laman. Puro utong. Grabe naman kayo. Yun naman ang masarap. Pasensya na kayo guys, ganyan lang kami ulit nakipag-upload kasi nang nakaraang week is busy sa church. Kaya ngayon, diretso na naman tayong gala. Tara guys, let's go! Let's go! Let's go! Doon mo tayo magbanaw pa baba. Kung wala tayong mahanap na susong baka, suso ng kalabaw yung susuhin natin. Ayun o, kapapula o. Wala. Ganda dito guys, oh. Kapudutan guys, tibirok ni susong dalaga ay susong baka. Tignan nila guys kung may bunga na yung ano, yung puno ng susong baka doon. May nakita kasi kami nung nakaraan doon eh. Kaya lang baka naunahan na kami. Mga nagapasto. Susong dalagang sapa. Susong dalaga. Ito ante, arusip din ba ito? Oh, wala nang bunga. Sarap pa man. May lalaki din? Wala! Isang piraso? Hindi na kasi kami dito nakabalik eh. Santiligaya kasi eh. Naunahan na kami tuloy. Naunahan tayo ng ibon. Wala nang bunga oh, yung arusit. Kadami pa namang bunga nun eh.
Doon yun o sa baba. Ay, meron pa kaya lang hila ko. Ito o. Nahuli tayo. Kinain na natin ng ibon. Ito o, gabulaklak pa o. Bulaklak na naman. Naunahan kami guys ng ibon. Pagkain kasi ito ng ibon eh. Sarap ko na yun. Nagdadamay. May bush bilik. Ay, naubos ang... Hindi tao? Hindi. Nalaglag yan eh. Nalaglag-kulan na. Ito pa lang Pala. dito. Bulaklak. Doon di ba yun sa baba? Oo, doon. Sige, isa. Purubos na lang tayo. Ang sa ginalaya. Guys. Ay, makita niyo sila. Sirap. Ayan yung Ne? natira nila doon. Ayan lang isa. Ito yung binaba nyo, Je? Ayan May lang, isa. Peng. Tatlo pa kami na yan, Peng. Sira pa, guys. Tatlo pa. Naunahan kami, guys. Tara, tingnan natin yan dito. Pabagal-bagal kayo. Baka mauwi tayo sa tulyaan, guys. Malapit na tayo sa katotohanan. Baka magkapa tayo ng kape, ah. Kami na. Lagot kang kalabaw ka. Pag wala kami nakakuha, ikaw ang susuhin namin. Ano ito? Parang ito. Ay, dahon pala. Ano? Oh, ito. May bunga? May bunga yan, oh. Ay, oo. Ayun! Meron. Ayun, oh. Ayan, oh. Kadami yan, oh. Ayan, oh. Oh my God. May tawag na suso ng kalabang. Susong dalaga. Baka? Ay, baka. Ay, no, kadami. Ganito ang puno niya, guys. O para siyang bago. Kayong yung malamig init. Ate ni magadukay ang bunga ng kapon mo. Ayun, oh. Halika na dito, love. Si Kuya Billy magkuha. Dali, pakasin mo. Matangkad din yan. Try daw ni Kuya Billy. Ngayon niya lang. Ngayon lang siya makakita ng susong baka. Kaya susong baka kasi kamukha niya yung suso ng baka. Kalit naman. Maliit daw. Hindi, yung isang pa. Kunin mo labi yung isang puno. Parang ubas. Ilis mo kaya to para makita. Pinaka ano niya ang kunin. May mga hilaw pa siya. Dito, ang dami dito. Yay! Ang ganda oh. Meron kayong basket? Yun eh. Ang ganda no? Ano yung prutas? Ang dami dito, oh, sana, oh. Kasi Saan pa yung mga hilaw? Ay, ito, oh, hilaw pa. ang dami dito sa labas. Ay, ilang taon, ilang buwan. Ay, no, ang dami. Saan? Amin ito amin ito Okay, lagyan nyo ng ano, ng harang. Betel pa umuk. Bangin pa. Nakita yan. Ay, ito, hilaw din. Yun ang kadami oh. Yun sa diretso, yung mga pula. Hindi, isang tuyo. Dahon na siya. Okay. Ayun guys, oh. Hawakan mo din. Kapula sa taas. Kita niyo ba yung namumula? Oy, tignan niyo baka daulog. Kitang pa rin, daulog na. Ay, nakakas mo. Nakita nyo ba yung pulang-pula na yan? Alam mo, tabulin na, katangkay na. Malam. Oh, Ayun, oh. sarap. Nagbuka na yung isa. Ang dami pa guys, kaya lang hilaw siya. Kalimpog, oh. Sa susunod marami kaming mga harvest. Ayun na kayo sa baba. Ito pa guys, oh. Hilaw pa. Ang daming hilaw. Pero yung ano no, yung nakita natin nung nakaraan, na hinog na yun. Nakain na siguro na ibon. Ay, ito oh. Saan, May Dek?
tatlo. May apat. Kunin natin Kasi isa hiwa-hiwalay. yan. Ayun o. Ayun o. Ayun pa, mayroon pa sa taas. Oh, ayun o. Kulay pula. Nakita mo ay. Ayun o. Marami. Ito dami nga sa taas. Sino kayo magkakyan? Ito guys, oh. Para siyang ubas. Talaga. Ang daming bunga, kaya lang hilaw pa. Ay. Sige, mas pak din yan. Saan kayo niya naman marami sa taas pa ay? Boy. Okay, sugi. Malaki pa naman ako bilog. Anong kat? Meron pa doon ang tat? Ah, baka mayroon naman. Maraming bunga. Pero ang banda. Maya mo ka nagbunguta na. Ang daming puno ng susong baka dito. Ito pa oh, mga hilaw. Ulog! Layan oh, kadami. Madami dito. Ang naginugang kaganda. Ito, pakon pa lang siya. Oh. La, ito kakapal, kadami. Kadami namin pa umok. Hindi na naman natin mabalikan to. Ipahinog na lang kaya natin. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Antay, pahinog na lang natin. Tayo pahinog. Pwede mo lang ano? Pwede lang kalboro. Anong kalboro? Okay. Wala na? At least hindi tayo na zero. Kalaki pa man ang basket namin, guys. Kapintog to man, oh. Ito oh, ang kapal. Subaan pa naman siya, kitang kita. Eh, ito sira na, kinain na ng ibon. Anak, nakabukas! Kaya po sa mga daan nyo ng tubig mo. Para. Kalaki man tong kalabaw na to. Yung sa ate Guata. Lilim mo na kan guys. Mainit. Pinapanood guys yung kalabaw yung drone. Na may tsura nila oh. Parang kami din naman. Ay. Buyad ako. Parang nakikita din nila. Ayun oh. Lapit mo tayo. Sa kalabaw na tatakot sila. Nakatingin nga sila eh. Nanonood nga. Kaya nga. Ala kayo, la. La, baka sungayin nila yan. Nay. Agatras sila. Talagang. Hoy. Ay. Dito nga tayo hamin te. Yan guys, kainin na natin ang susong baka. Tagal naman yan. Ano? Kinain na namin yung iba.
Huwag na nating patagalin pa. Sipsipin na yan. Sipsipin na ang suso ng baka. Ito ang suso ng tiligaya. Sa akin Grabe yun. ka naman. Tiligaya. Bungay na lang lata. Ito yung sayang tiligaya. Ito yung suso ng tipase. Parang gusto ko yan mapula. Dali, suso ng tipase. Bungay na lang. Picturean ko muna. Suso ni JJ. Kadoble! Bigay nila sa akin, guys. Ito kay Ate Gretchen, oh. Tibay mo ito akin, oh. Wow. Ito daw kanya, oh. Hindi. Nakita ko ng kay ate. Ito lang. Kamo, buksan mo to, yung buto kamo. Walang mas maliit dyan. Grabe naman kayo. Ginawawa niyo naman kaming tatlo. Oh, ito sa'yo ate. Dahil may asawa ka na. Parang kaliit. Ayun yung May malaki sira siya. mo. Oh, tanggal natin yung sira. Ito lang yung kanya, oh, kay ate. Nakaasib. Yung buto. Nakaasib. Gamot yan, ante. Gamot yan, ante. sa Vitamin C. bunganga. Gamot yan sa ano. Sa walang ipin. Pampatubo ng ipin. Tikman mo lang. At inipon ko nga talaga. Tikman mo, Kuya Bele, kung anong masasabi mo sa susong baka. May sira man to. Lasang guyabano. Malabas ka dilong na na. Di abukado dahil. Nalumintas tayo. Ang ganit ko sa teko. Kinain niya pati Shake balat. Alay! Hindi balat. Ito, oh. Yan Ilabas lang, mo oh. lang yung Natatatlo ang laman. Yan yung itim. Yung itim. Sipsipin mo lang. Sa basket. Ilagay mo pa lang dyan. Asim. Maalson. Lasang guyabano siya. Dahil sausawan pa natin dito. Suka eh. Ito yung tikman ko. Ito yung suka. Ito nga, tikman natin. Saan ba banda dito? Saan tikman mo lang. Dapat challenge, bawal Magkurap. magkurap. Kadami natin nagkuha, isang Kadami sana te. Puro hilaw. Kadaming hilaw. Meron sa taas din Kakapal. na bakit kala mo kung hinog na yun, mag-confine ng ano? Hindi naman kasi sabay-sabay maghilay. Hindi naman masim. Ganyan Ito yung pandi mo. Pisitin mo lang, guys. Maglabas yan. Paglabas na yung kanya. Masim nga. Hindi nga masim. Dapat yata dito pulong-pula. Lasang guyabano talaga na. Pakindeng. Sa mga antay, tikman mo nga. Pantiligaya. Tingin yung itsura. Ayun na, kasem. Mm. Na. Asim kilig. Ayun na. Makalinaw. Walang kaasim-asim. Ate Joan, walang asim daw. Paano yung bunga nga, Monte? Ito sa'yo, oh. Tabang-tabang. Makakainin mo pati buto. Ayan, maganda ante sa kagagaling sa sakit. Oo, yung Para walang maano yung kwan. kwan mo, panlasa. Wala nga kasi kwan yung kwan mo. Alisam nga. Parang ito matamis eh kasi matulak eh. Sarap. Hindi kaya matibot yung buto. Masarap yung niya, yung ganto niya, oh. Hindi, yung buto maasim, pero ito masarap parang guyabano. So ayun guys, meron tayong surprise kay Gigi. Dahil sa nalalapit niyang birthday, meron tayong pa-surprise. Yan, meron tayong surprise na konting surprise. Hindi niya alam to guys. Secret lang. Hinandaan namin siya dito. Yes. Wala siyang kalam-alam. Meron palang ganap dito sa bundok. Ito yung kanyang i-vlog guys. Guys, guys, tawagin natin si Jeje. Je! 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 I-blow mo na yung yung cake mo, dali. Gusto ko may apo! O, kantaan nyo, kantaan nyo. O, dali dito, Je. 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday, Gigi! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Gigi! O, blow the candle! Boy, yung ganda oh. Lapit mo rin daw eh! Je, hindi pa namatay, Je!
Jay. Hindi namatay, Jay! Okay, happy birthday! Advance happy birthday! Okay, kunin na yung kutsilyo! Ay, mga nasan Tiligaya magkain ha? Jay, ito pa Jay, oh. Oh, tatlo yan eh. Oh, yung pa isa, oh. Oh. Tatlo yan, Jay. Mabinat ako dyan. Pagkabinat. Ayaw mo ng chocolate? Mabinat ako dyan. Chocolate flavor yan. With, cookies. Ayan. Naku, Jay, malapit ka na mag-31, ah. Nga eh. Naku, mag-asawa ka na rin. Ikaw na magsunod magkasal. Oy, sa Ate Gretchen. Dapat sana parang dito na yun eh. Huling kwan na eh sa kalendaryo. Akala ko huling kon na. Huling hininga. Huling hininga? Huling kalendaryo. Naku. Diba 31? Oo.